Naglibot po kami, kasabay ko po si Governor Rosal, tapos si Mayor G po nag-instruct po sa Samuya. As in, ang DepEd, nagsurat man po sa Samuya. Nagkaigwa po kami sa coordination, as in, nagduman po sa Samuya mga tao, sinek sa mga lines, tapos na ispilahan na may billeting. As in, natawan tamang po ni tubig ang kadaklan. Ang iba po, may problema sa indang internal plumbing. Pinagtawan ta po yung solusyon na magkaigwa panibagong linya sa iba. Sinsangon niya lang yan po, igwa na po sinta si mga tubig. Pero may nabalitaan po ako na sa Kabangan na elementary school, as in high school, kulang po yung tubig. Hello, go ahead po. Na sa mga area magkukulang, igwa man sila supply na pinagkatao. Pero duman po sa Kabangan, na-discover niyo po 2 days ago, the LCWC team worked until about 8 o'clock in the evening. So, Yosun Susain tank. Yun, sa dito nung sila Susaindang pero may tank. So, nahasunod po ito. Tapos natawan ng puki, maray na tubig. Kaigwa po silang cistern duman. Ang problema, sa building man sa napugid ang pinagsusuplayan kay ito. Yeah. At sa ibong, igwa pang mga building sa baka di man talaga nakaangkop sa indang pasilidad tangaling masuplayan silang mga